So ngayon ako naka-experience ng ganitong ginaw. Guys, ang cute. May puffer yung mga dogs or dogs. So here's my outfit on our second day. Sweater from Ukay, coat from Ukay, skirt from Ukay, and then Cole Haan shoes. So guys, need daw namin bumili ng raincoat kasi sobrang mababasa kami. So, ito yung raincoat. So, itong makapal, ayan. 100 NPD. Then may 50. Then may 20. Tingin. Fit check. Let's go. Hey guys! Uy, haba. Teletubbies po tayo for today's video dahil This is our hindi daw ticket. po maganda. 120 each. Hindi daw po maganda ang kalagayan ng panahon ngayon. Guys, fit check. So, need ng raincoat. Di manipis na lang yung binili namin. Kasi nga, ewan ko ba, titipid kami ata. Kumuha kaming Teletubbies ngayon. So, yung outfit natin kanina na pang Pinterest, medyo nawala na siya. So, picture daw. So, bago kayo makarating, may ano pa, may trekking. Magte-trekking pa tayo, guys. Hello, guys. Bakit ganun? Kami lang yung ano, kami lang yung naka Power Ranger pink and blue. Sila carry na nila. For the manipis ang balat, sanay sa ano, init. Guys, parang ayoko na mag-vlog. Anong, hanap na lang kayo ng ibang vlog. Panoorin nyo na lang yun. So guys, sinuulit ko lang, 120 NTD ang entrance fee dito sa Yelyu Geopark. Heist. Sobrang ginaw. Sobrang ginaw as in. Kasi napapanood naming vlog before. Parang hindi ganito yung na-experience nila kahit February. Ito kasi sobra, super. Kasi umulan-ulan pa as in. Sorry ang OA ko ah. Kasi ngayon ako naka-experience ng ganito kaginaw. OA sa ginaw, parang freezer. Sarap ko lang na ma-experience to. Ayan na. Parang sa payat kong madadala ko ng hangin. Guys, ba't ba natin ito na ano? Pumasok pa tayo dito tapos Kaya to ng red lipstick ka today. Diba guys? Guys, hello. Parang ayoko nang ituloy. Ayoko nang pumunta sa gilid-gilid. Guys, ang dalampasigan, ang lakas ng hampas ng Pacific Ocean. Look at us. Pinipilit maging matibay. Wow, the rocks. The rock formation. Guys, ito yung kinakatakot ko. Yung sa payat ko, nadadala ko ng hangin. Baka pa rin ako dun sa may bato-bato. Guys, nakikita nyo ba to? Ganyan ang face ko sa totoong buhay.
Go Adamson! Adamson! S-O-N A-B-A-M S-O-N Adamson. Ito. Guys, nandito kami sa Golden Falls. Dito sa video ko, ang liit niya lang. Pero sa personal, as in, ang laki-laki niya. At ang ganda-ganda. Nasunog! Nandito na kami sa Ship and Lanterns sa train station. Magpapalipad kami ng yan, ganyan. Lantern. Ito guys yung prices and kung ano-anong color signifies yun. Yan siya. Pinili namin is itong number 2. Health, Wealth, Promotion, Happiness. Yan. Kasi sabi ng mga boys, kung wala daw silang promotion, wala daw kaming happiness. So, number 2. Okay, come here. Oh, camera is here. Camera. Here. Here. Oh. Okay, video. Say hello, video. Okay, ready? 1, 2, 3, let go. Hello guys. So, I have smoky breath na. Oh, Nikita. Anyway, tapos na kaming magpalipad ng lantern namin. Nandito kami sa coffee shop. Mag-coffee muna kami. Super duper lamig. Pero masaya. Super sulit. So we're going to night market.
Natulog muna kami. And then, go again. Hello guys! So, we are going to Ximending train station. Papunta kami Taipei main station. Tapos ilipat kami ng train doon papuntang station ng Shilin Night Market. Super ginaw na naman ngayon. 13 degrees Celsius. Highs. Naka-3 layer ako. Sweater, hoodie, makapal na jacket. Pero ginaw pa rin. Parang nangihiwa yung lamig. Namumula pa yung mata ko. Bagong gising guys. Recharge for the night market. Sinchan. So guys, from Ximending Station, blue line na train going to Taipei Main Station, and then transfer sa red line na train. Station. So, nandito na kami sa R15 station. Dito kasi pinakamalapit yung Shilin Night Market. Sheshe. Guys, ang cute. May puffer yung mga dogs or dogs. Kaganda rin ng ano nila dito. Ng mga design. Diba? May polo pa. So cute. Oh my gosh. Parang siyang burger. Burger patty. Sarap. Pero it bursts in your mouth. Sabi. Guys, toasted siopa with filling. So, pinili namin is beef. Dito siya. Sarap na. Ingat lang kasi kumakatas yung mainit na mantika. What?
Wow, frog egg. One strawberry. Wait lang. Sobrang tigas. Ha? Dapat pala pag kinain mo isang buo, no? Oh. Nahiwa niya yung alang-ala ko. Ay, yung tabang ko. Lapit ko. Na-addict po kami sa candy, so nakakita kami ng bagong tindahan. Bibili ulit kami. Sige, yan. Oh, yan. 60? This one. Ay, no, this one. This one. Yes. Parang mas maganda yun. This one. This one. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Hi guys. This is the search for the ultimate candy. Para sweet. Pati kami ni sister kasi madami. magkano yung sister? $60. Ano na? Pag ano? Nagpaganto? Okay. Sister, you're so sweet. Maafit. Okay tayo kanina. In your mouth. Pero mas masarap. Try mo ito. Pabalik na. Grapes. Thanks naman. Paano ka siya? Sumama. Dahil nabubog yung ano. Nabubog yung ngalang-ngalang. Makakabubog siya ga. Masarap din, no? Favorite ko. Strawberry pa din. Strawberry for the week. Yummy. So cute, baby. So cute. Brown sugar donut. One brown sugar. Napapagastos. Teka, dinipig muna natin si Dre. Yeah. Sarap. Sarap si Sugar. That's not sukal. Watson's time. Watson's for the... My weakness. Guys, hindi tayo lalabas ng walang nadala. Yun sila. Tagal nila naghintay sa akin. Thank you guys. Let's go. Open. Oh. Cellphone ko. Ayun pala. Uwi na tayo sa hotel. So, magti-train ulit kami from anong station to? Genshin. So, ganon. R50 R50. to R10. Yun yung sa Shimendi. Malapit sa hotel lang namin. Ang ganda nga ng location ng hotel namin eh. Kasi katabi lang ng Shimendi Night Market. Pero maganda lang yan. Ganda lang. Super ginaw na naman guys. Ang stylish ng mga tile. So, napabili nga pala kami ng beanie last minute kanina bago kami mag-train kasi sobrang ginaw sa Shimendi. As in, tsaka gloves. Kasi hindi kakayanin. Yan lang. Ito kami. See you later.